Ayan, hello po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa aking channel. Good morning po sa inyong lahat o sa mga ka-OFW natin sa ibang bansa. Magandang gabi po, magandang umaga po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa buong mundo, hello po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakapagsusubscribe, pakisubscribe naman po ang aking channel. Pakiclick lang po yung subscribe button sa baba. Yan. Para masubaybayan nyo po yung aking channel sa pagninegosyo ng battle business. Yan. Maganda yung ganitong nagtatanungan kasi may nagtanong sa akin. Maganda yung may nagtatanong para matuto tayo at para matuto na rin ako magsalita sa inyo. Yan. Medyo total pa tayo at saka may script akong binabasa. Yeah. Para matuto po tayo, comment po kayo sa baba. Tanong kayo kung sa yung mga hindi nyo maintindihan, pwede nating sagutin yan. Yan, mga KFW, mga kababayan. Dumako na tayo sa ating topic. Topic natin for today. May nagtanong sa akin. Gusto rin mag-wholesaler kagaya sa akin. Si Sir Laceda. Kung nakikita nyo sa baba. Yan, yan siya. Ang tanong niya sa akin, mga KFW, mga kababayan. Ang tanong niya, Sir, sa bago pa lang nagsisimula ng suppress dealer, yung maliitan lang na negosyo, pick up lang po sa bahay, ilang bote po ang minimum na hinihiram sa ahente? For example, yung Coke 8. Ang tanong niya sa akin, mga KFW, kung pwede raw umiram ng bote sa ahente. Yan, tapos nagsisimula pa raw siya, wala pa siguro siyang sasakyan, pick up lang. Yan. Tatanungin natin yan pa isa-isa. Titingnan natin maigi. Pwede naman po kung wala pa kayong sasakyan, pick up lang po sa bahay. Pwede nilang pick upin yung mga soft drinks nyo sa bahay nyo, yung mga customer nyo. Bago kayo magsimula, mga KFW, mga babayan, kailangan mag-booking muna kayo. Mag-scout muna kayo sa lugar nyo, sa mga tindahan, at ipalam nyo na kayo ay wholesaler. Para malaman nila, at siyempre wala pa kayong sasakyan, pwede nilang pick upin yung soft drinks doon sa mismong bahay nyo. Yan ang tawag doon, pick up. Pick up lang pa. To follow na lang daw, to isasabihin mo namang sa susunod po, magkakaroon na ako ng sakyan, mga ganon. Pwede yun, pick up lang. At yung pangalawa niyang sabihin, kung meron bang, pwede bang humiram ng bote sa ahente? Ang sagot ko dyan kay Sir Laceda, hindi po sila nagpapahiram talaga, sir, ng bote sa mga supplier, mga exclusive na supplier natin. Kasi wholesaler ka eh. Kailangan din nila ng bote. Kailangan mo rin ng bote. Kailangan mo talagang didipositohan yan, sir. Wala po silang minimum dyan. The more na mas malaki ka magsimula, the more na mas maganda. Pero nung nagsimula ako, sir, ang kinuha ko sa kanila, 15 malaki, 15 maliit. Ayan. Wala naman silang nabanggit sa aking minimum. Pero mas maganda yung ganun, 50 na maliit, 50 na malaki, mga ganun. Dinideposito yung pulat yan, sir. Hindi po sila talaga nagpapairam ng bote ng mga supplier. Ang kainaman naman dyan, pag nagdeposit kayo, ibabalik naman nila yan, sir, pag nagsawa na kayo o iiwan nyo na yung ganitong negosyo, sana wag naman. Mariripan naman yan, sir. Mariripan po yung pera nyo sa kanila. Yung mga diniposit nyong bote, yan, mga case. Marirefund yan. Sa mga magkano ang deposit ng mga case, malalaman nyo sa mga nakarang vlog ko. Nandun po,
panood na lang po sa aking videos yung mga nakaraang kwan. Malalaman nyo dun kung magkano yung case na deposit, kung magkano kinikita ng pagbubuti. Yan. Sana sir na may napulot kang idea sa akin kung paano ko sagutin yung tanong mo. Mag-booking ka muna sir para malaman ng area mo. Tapos depositan mo na lang yung mga buti. Kasi binabalik naman nila yon. Yung pera pag ayaw mo na. At panghuli, meron ding nagtanong sa akin, isang YouTube vlogger din, gusto rin natang magsimula. Si sir, itong channel niya, Living Healthy TV, nandun pa sa ba kung makikita nyo. Ang tanong niya sa akin, sir, paano yung gas? Hati ba kayo? Yan, hati ba kayo? Paano yung gas? If ever walang sasakyan, pero may delivery man. Yan. Yung gas sir, kung may sakaling may sasakyan kayo, yung gas talaga, i-deduct mo na lang sa monthly expenses nyo kung magkano yung kikitain nyo sa isang buwan. Mas madali yun, i-deduct nyo na lang. Kasi ang motor naman ngayon, medyo matitipid na yung mga gas. Kung dyan-dyan lang kayo sa lugar nyo mag-deliver, hindi naman basta-basta maubos ng isang araw, dalawang araw lang. Yan. I-deduct mo na lang sir sa monthly expenses mo kasi mag-update ka man ng kita ng isang buwan, i-deduct mo na lang doon. Tapos ang tanong mo din sir, kung paano kung walang sasakyan pero may delivery man. Walang sasakyan pero may delivery man. Ang mangyayari yan sir, pick up lang muna. Magpipick up lang muna sila kagaya nung binanggit ko kanina, wala siyang sasakyan. Low budget siguro kagaya sa atin. Pick up lang muna sir. Magbubuking ka muna sa lugar nyo, tapos sasabihin mo na wholesaler ka, wala pa kong sasakyan, pwede pick up lang po. To follow na lang yung sasakyan. Yan ang sasabihin mo sa kanya sir. Tapos yung mga sikinhan naman, marami naman ang sikinhan ngayon na sasakyan. Makahanap ka sa online, yung pulong-pulong, mahanap mo rin sa online. Ang pinakamababa naman sa pulong-pulong ngayon sir, 7,000. Ang pinakamagandang kulong-kulong ngayon nasa 7,000 na yung kulong-kulong ko, 7,000 lang yung pinangpili ko doon. Brand new na rin yun. Kaso walang bubong. Yan, kung need mo talaga ng sasakyan sir, kailangan talaga, kasama sa budget yan, sa pagpapatayo ng battle business, kailangan mo talaga ng sasakyan sir. Yan, kung low budget ka naman, pick up lang pa sir. Kung wala ka pang budget na malaki, pwede ka namang mag-pick up. Yung mga customer, mag-pick upin na lang nila sa bahay nyo. Yan. Tapos yung gas na sinasabi mo, kung may motor ka na, deduct mo na lang sa monthly expenses nyo. Para mamonitor mo yung expenses mo sa isang buwan. Yan. Huwag mong isama yung, kumbaga, yung delivery man, yung madi-deduct pa yung sa kanya. Ikaw po talaga ang magbabudget nun sa monthly expenses mo. Yung kita ng delivery man mo kung sakasakali, pwede nyong patungan o pwede kayong hati sa kita nyo. Yan, patungan nyo, papatungan niya o hati na lang kayo. Depende sa inyo, sir. Yan, once again, at sana mayroon kayong napulos sa aking konting idea at tips. Sa mga gustong magtanong, comment lang po kayo sa baba. At sasagutin natin yan pa isa-isa kahit nabubulol akong magsalita. Yan. At sa mga ka-OFW natin dyan sa bansa, mga kababayan, mga ka-OFW sa aming sa buong mundo, ingat po kayong lahat, mabuhay kayong lahat. Ipon-ipon lang po, pag nakauwi kayo, kapag isip kayo ng magandang trabaho, magandang negosyo, yan. At nahawakan yung maigi, aasin so po tayo, yan ang silbi ng pagiging OFW natin, ang makatulong at makapag-ipon. Once again, have a nice day po sa inyong lahat at mabuhay po kayong lahat.